Joining us sa aton nga pagpangalagad sining hapon si House Assistant Minority Leader kag Gabriela Women's Party List Representative Congresswoman Arlene Brosas. Congresswoman, magandang hapon po si Akson Jan Diaz dito po sa Akson Radyo Bacolod. Hello, good afternoon. Yes magandang hapon po. Si Akson Jan po, Akson Jan Diaz ng Akson Radyo. Kung Tagalog lang po tayo or pwede po yung hiligay nun? Hindi po ako marunong maghiligay nun. Okay po, sige po. Anyway po, kung yung pinaka-latest update tungkol po dito sa nangyayaring investigasyon na meron pong koneksyon itong si Alice Go. Eventually, pinaghanap po siya natin. Kanina, merong malaking balita na nagsasabi na inaresto po siya ng Indonesian authorities. No? Marami po mga issues sa likod po nito, Kong. Pero unang-una po, ano po yung reaksyon natin initial nung nalaman natin na she was arrested doon po sa Indonesia? Well, I think ang gusto naman natin dyan ay humarap talaga si Alice Go sa mga investigations at allegations against her. Actually, nung nabalitaan natin na mula Indonesia, dito kasi pagbalik niyan sa DOJ pa siya mapupunta di ba? So malamang magkakaroon pa ng mga procedures dyan sa DOJ before going to ang may warrant of arrest sa kanya ay ang Senate. So probably the first na pupuntahan niya talaga ay Senado. I don't know if there will be may mga magma-manifest sa atin dito sa Kongreso para siya ay papuntahin rin dito. So it will be up to the Quad Committee hearing kung magde-decide na siya ay isama din sa isa sa mga resource persons na ipatawag. So, I think we have a standing invitation, pero hindi pa yon arrest warrant. Unlike sa unlike sa Senate na nandoon. Kaya nauna sa amin si Cassandra Leong, 'di ba? At saka yung iba pa, on Pogos. Tapos ang gusto naman natin dito diyan, talaga masaliksik ng husto yung issue ng Pogo, kung paano ang connection nito sa usapin ng mga illegal activities na nangyayari na hanggang ngayon dapat totally banned na, 'di ba? Yun ang gusto sana natin kasi mga illegal activities like trafficking in persons, rape cases, molestations, tapos yung addiction sa sugal, yan yung mga problema dito sa atin kapag may Pogo. So yan yung dapat talagang we go after na matigil itong mga krimen na ito. Alam mo po kung yung expectation na po natin, ine-expect na po ng lahat na uuwi dito si Alice Go, ine-expect na po natin harap po siya sa Senado, and ine-expect po natin sasagot siya sa mga tanong, and that would be an expectation na talaga naman mangyayari kapag nandito na siya, pag naproseso na. Pero kung gusto ko sanang balikan, hindi po ba kayo nagtataka? Ito pong si Cassandra Leong, ito pong si Alice Go, hindi naman po nila talagang kabisado itong Pilipinas. Paano po kaya sa napakadaling panahon, nakatakas po sila ng Pilipinas po, Kong? Yeah, we have questions on that. Ibig sabihin, napaka-loose ng mga port areas natin, napaka-loose ng mga, hindi napaka-loose, siguro meron nga tumulong or meron talagang mga illegal na ginawa para talaga sila ay makatakas. So, we would like to have a probe on that also. Gusto nating magkaroon din ng investigasyon doon. Nakakapagtaka talaga dyan, kasi, di ba, parang mahigpit naman tayo. Minsan nga, sobrang higpit sa mga paliparan, di ba? Pero, apparently, kayang makatakas ng mga fugitive or ng mga naka-warning sa BI. So, gusto nating malaman. Kasi pagka ganon dyan, corruption yun Corruption issue din yun. Na kahit po nagbigay na po ng BI warning na, inigpitan na po yung lahat ng mga border or paliparan, hindi po natin inaasahan, na bigla-bigla lang, nandun na pala siya sa Indonesia po, Kong? Yeah, yan nga ang problema natin Actually,
Kaya din talagang worryable yan. Naalala mo yung OSAIC, Online Sexual Abuse and Exploitation of Children? Yes po. We are really worried about it kasi talaga tayo yung very, very high cases ng mga ganyan. Tapos yung child molester can go here in the Philippines and do everything ng kaya niyang gawin na molestation, pero hindi natin nahuhuli. Just like, just like ito sa Kingdom of Jesus Christ, si Apollo Beloy with so many cases against him sa US, tapos hindi mahuli-huli ng mga otoridad. Hindi ko maintindihan kung bakit ganon. Baka mamaya nakalipad na, hindi natin alam. Katulad din ng ginawa nila Alice o nila Cassandra na parang suddenly, kunwari nandito pa sa Pilipinas pero wala na pala. Opo, no. So, yung mga bagay po na sinasabi po ninyo, yung questionable po, napakahigbi naman po natin, parang ganito. Ano po kaya? Yung idea po na sinasabi nyo naglalabasan po, baka meron pong powerful individual or public official na nasa likod po nito? Hindi pa natin alam, it will be siguro out in the open kapag nag-prove na tayo o nagkaroon na ng investigation particular dito. Maganda nga magkaroon ng investigation talaga kasi importante makita natin kung saan nanggagaling yung ganong parang mga nagaganap na mga paglabag in violation sa blatant violation talaga sa mga rule sa batas natin yan yung problema. Kung meron mga sangkot diyan, dapat panagutin natin yon. Oo. Pero on the part of Makabayan Black, lalo na po sa inyo, Kong, meron po ba tayong pinapasa o pinupush po ng mga batas patungkol sa pagbabawal o pagpastop na po nitong Pogo na ito? Yes, actually, yung ginamit po sa probe ng Pogo, kasama po sa dinidinig ngayon sa Quad Committee hearing, is yung mga pinasa po natin na tungkol sa Pogo na iban ang Pogo. Meron po tayong mga resolutions na ginawa dyan. Actually, in fact, dati pa, nung nakaraang administration, kasama natin si Congressman Benny Abante at that time, na mag-push ng batas, bill talaga na magsasabi na na iban na ang Pogo. So, meron ganun, may effort tayo talaga ng ganun. May resolutions on the investigations of sex trafficking, etc. Sa amin po, sa bahagi ng Gabriela, yun po yung una naming pinasa nung nakaraan. Kaya nga nagkaroon tayo ng opportunity nung pinag-usapan ito sa Committee on Games and Amusement. Pero later on ay nilipat na dito sa Quad Committee, di ba? So, yan yung nagawa natin sa Makabayan. We have been consistent in calling out na iba ng Pogo. Opo, at least meron pong gumagalaw. Nakikita naman po natin yung effort ngayon ng mga kongresista to dig deeper sa issue nito ng Pogo na ito. Pero kung gusto ko lang po sanang bigyan niyo po kami ng konting background, naging malaki pong katanungan sa publiko itong nangyaring budget session. Nandun po kayo sa gilid ni Congressman Franz Castro nung nangyari itong OVP budget hearing. Kung ano po yung reaction po ninyo? Gusto ko lang po sana namin kunin ng reaksyon. Hindi po kayo masagot-sagot ng Vice Presidente tungkol po doon sa mga tanong regarding sa confidential fund. Ano po ba itong sinasabi nila na, ano po ba ito, disallowed, parang hindi po mabigyan po talaga ng kaukulang pagpapa-explain po sa publiko po, Kong? Sabi ko na, hindi mo papalampasin yan dyan eh. Opo. So, nung Office of the Vice President budget briefing, we were expecting na tayo ay sasagutin. Kasi, bakit? Ang history po niyan, last year pa, ito na ang track ng tanong natin. Kung maaalala ninyo, ang tanong natin doon, ang 2022 budget, meron ba talaga siyang 125 million na confidential intelligence fund? Confidential fund pala. So, sinasagot tayo na meron, pero saan ginamit? So, pinuprove natin yun, di ba? Tapos, sabi natin, illegal yung 125 million kasi hindi naman siya dapat meron nun. Kasi wala naman talagang sinabi ang inalat, item nakalagay doon na meron siyang confidential fund. So, 2022, yan na yung tinatanong natin. 2023, binigyan pa rin siya ng confidential fund, kung maaalala mo. So, we were questioning that at that time.
So ngayon, come 2024, ang tanong na natin, ano nang nangyari? Kaya po nung nakaraan, nag-move na tayo sa COA na na subpoena do sa stecum. Ibig sabihin, pinakukuha natin yung report ng COA. Nung audit mismo ng COA kaugnay dyan. So, dahil sinabina po natin yon, hiniling po natin at request natin sa Committee on Appropriations na makita natin kung ano ang pinagkagastusan, ano ang nilalaman ng COA report. So therefore, nung nakuha natin yon, nakita natin na may notice of disallowance pala. So ibig sabihin, hindi ginamit ng tama yung confidential fund. Una, John, tandaan mo, may question na kami doon sa tama ba na binigyan siya. Second, ang question namin, saan ginasta? Pinababalik nga yung 73 million, 75 million, halos mahigit kalahati yung pinababalik kasi may notice of disallowance. Kasi nasilip na doon na ginamit pala saan? Sa medisina and food na bawal po sa DBM circular. So, may mga ganong paglabag. Tapos, higit pa doon, hindi pala on time binigay. Dapat end report ay end of the year din. Pero apparently, end of 2023, wala pala. January pa. So, ibig sabihin, lumampas. Bawal din po yun. So, yung mga ganong maraming mga kailangan silipin, pero hindi nga tayo sinasagot. Kaya, hindi po namin maintindihan kung bakit hindi sinasagot yun. Kasi, in the interest of transparency and accountability, diba? Public official po yan, at yan po ay kanyang pananagutan, no? Kailangan po niyang sagutin 'yon. Alam mo po kasi kung hindi na po natin ito makakaila na sa online social media, napakaraming mga troll armies na umaatake po sa inyo, na kayo po yung nagtatanong, pinapalabas na parang inaapi yung vice presidente, parang ganun, bakit po kailangan talagang tanungin? Ano po yung ating pag-i-explain dito po sa mga taong bukas pa po yung isipan? Kasi yung mga troll army po na ito, sigurado po ako na hindi na po bukas yung isipan nila, no? Ganun na po talaga. Pero dito po sa mga inosenteng Pilipino po, ano po yung ating mensahe? Bakit po ba kailangan talagang pag-usapan yung pondo? Ano po bang ibig sabihin? Bakit po ba kailangan isaolo itong pera na ito? Ano po bang implikasyon nito sa atin po dito sa bansa? Yes, ako po naniniwala ako na may mga discerning Filipinos, no? Meron po mga nag-iisip, kalakan po sa atin nag-iisip. Kahit po ang pinakamahirap sa atin ay nag-iisip kung ano ang kalagayan. Simple lang po ang paliwanag natin dyan. Dahil tayo pong lahat, mga mamamayan, nagbibigay ng tax, pera natin ang ginagamit, siyempre, sa atin din dapat mag-report. Sa atin din dapat mag-audit, sa atin din dapat may karapatan tayong alamin. Ang publiko po ay dapat pinag-uulatan ng mga public officials natin, lalong-lalo na kung saan nilalagay ang pera dahil hindi naman nila pera yon, 'di ba? Pera ng taong bayan yon. At nararapat lamang malaman ng taong bayan kung saan yun dinala at saan yun napunta, no? So dito sa usapin na to, ang accountability po hindi lang nagsisimula ng ngayon at humihingi kayo ng panibagong budget, kundi nagsimula po yan nung hinawakan niyo yung mga budget ng nakaraan. Hindi po natin papalampasin yung korupsyon. Kahit dati pa, ang makabayan po matatag sa ganyan. Kasi simula pa nung pag-upo namin dito sa Kongreso, paulit-ulit naming sinasabi at paulit-ulit naming inuungkat ang mga korupsyon sa ating bayan. Kaya ito po ay isa sa mga kailangan nating bulat-latin, kailangan natin alamin, kailangan natin imbestigahan, kailangan natin ganun po no? Dapat malaman natin to, malaman ng taong bayan to, no? Kung ano ang katotohanan dito. Kaya po nararapat lang pagbantayan.
siguro, no? The people should be vigilant Opo. na bantayan itong nagaganap na ito. Huwag payagan na mangyari ito. Kasi sino po ang may kapasidad na magsabi na mali yung ginagawa? Kundi taong bayan, di ba? Kasi tayo naman yan eh. Tayo yung nakakakita at tayo yung nakakaranas, nakakaramdam kung ano ang mga implikasyon nito sa atin. Kapag may ninanakaw na bahagi ng kaban ng bayan, pag nililimas yung pera ng bayan na pinaghirapan din naman natin, di ba? Tayo din ang dapat magsabi na tama na, sobra na yan, huwag ganyan, di ba? So, dapat tayo din ang umaksyon kaugnay dito. Opo, no. Anyway, nanonood po ako sa live streaming, no? Napakakalma pa rin po kahit gano'n na po yung tension. You're still very calm, no? Kahit gano'n na po yung tension, parang magsasabong na, pero nakangiti pa rin po si Congresswoman Brosas eh. Kalma lang kasi mahirap kapag tumaas yung presyon, di ba? Parang, tapos hindi ka naman sinasagot, so hindi ka naman pwedeng mamilit. So parang ang pwede mo lang talagang gawin ay sabihin at paulit-ulit na ipakita sa taong bayan kung ano ang attitude ng mga namumuno, kung paano tinatrato ng mga namumuno yung mga importanteng siguro pagiging public official nila at yung public trust nila, yung importansya ng public trust sa ating mga ginagawa. Opo. Anyway, Congresswoman Arlene Brosas, maraming salamat po sa lahat ng impormasyon na binigay po ninyo dito po sa Negros Occidental at Bacolod City. Magandang hapon po. Thank you, John. Maraming salamat po sa inyo. Maraming salamat sa inyong lahat ng tagapakinig. Thank you so much po. Action Reports, Afternoon Edition. Na 5:39 na Action Radio Philippine Standard Time. Congressman Arlene Brosas, House Deputy Minority Leader, tagang Tiglawas, San Gabriel Party List. Magkabalik